Okay guys, no, share ko lang nung paano ayusin yung auto deduction sa GCash kasi nga nararamdaman ko every monthly ay may nababawasan or nagbabawas yung GCash ko kahit wala naman akong ginagawa. Okay? So, ang gagawin lang natin dito guys, no, punta tayo sa may Google natin, sa may Play Store, okay? Which is this one, no? Syempre guys, no, huwag kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel para updated kayo sa mga GCash tutorial. Alright, and then punta ka sa may profile nyo, dito sa may taas, i-click nyo muna yan. And then, kung nakita nyo dito guys, no, may tayo meron tayong payments and subscriptions. I-click lang yan, okay? Para makita natin. Alright, pagdating dito guys, no, may kita mo kasi dito yung mga na-redeem mo, nagamit mo, o yung mga subscriptions mo. Okay, sa subscriptions ko, wala naman. Okay, sa may budget and history, ayan, dito ko nakita na, uy, nabuwas-buwasan na ako. Dito pala nang galing yung, kasi nga, nakalink yung GCash ko sa aking Play Store. Ngayon, tatanggalin natin siya para ma-fix yung GCash auto deduction natin. Okay, which is dito, double check natin sa my payment methods. Click natin yan. And then, wait lang natin mag-loading. And then, ayun. Okay, kung ba't kaya nag-auto deduction? Kasi yung GCash ko ay nakakonect pa siya dito. Okay, which is this one. Ngayon, kailangan natin siyang i-remove dito sa ating Play Store. Parang hindi na siya mag-automatic. Kasi nga, sa ulo yun, di ba? So, meron tayong payment dyan or more payment settings sa baba. Click na natin yan. Alright? And then, makita nyo, punta tayo sa may ating browser. Okay, so, dapat no, guys, take note, kung ano yung nakalagin dun sa may Play Store nyo, dapat same lang din yung nakalagin na Google account dito sa may Chrome browser nyo. Okay? Take note, guys, Okay, no. Pagdating dito, guys, no, nakita na may icon ko sa taas. Okay? Yun yung kanina mukha ko, di ba? Dapat same lang yung nakalagin. Pwede ka naman mag-switch account muna. Okay? And then, yung mga deduction ko na hindi ko na namalayan. Okay? And then, click na natin to sa may taas. And then, meron tayong nakalagay dyan na setting. Okay? Or payment methods muna natin. Click natin yung payment methods. Yan. Scroll down natin and then, boom. Dito, pwede natin siyang i-remove. I-click lang natin yung remove button dito. Yan. Click na natin yung remove. And then, mafi-fix na yung auto deduction natin. Kasi nga, meron tayong mga hidden na subscription. Malay mo, yung anak mo, yung kapatid mo, mga kamag-anak mo, ay pumindot nun. Or nag-subscribe sa may ibang application na hindi mo alam. Okay? And then, click mo na yung remove. And then, fix na yung GCash problem mo in terms sa auto deduction. Okay? So, sa akin, hindi ko muna yung remove at ginagamit ko pa naman. Again, share ko lang naman yung knowledge dito. So yun guys, kung nato sa video to, kindly please like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell below para lagi update sa mga GCash tutorial, tips and tricks dito lang sa Christmas channel. Okay, salamat sa panonood din. Cheers and bye-bye muna. Okay?